Good morning to all. Ah! Hindi wala ka namang kapit. Hoy, alam nyo ba? Sabi ni Bubika, pogi daw ako. Fake news. Sabi, oy, alam nyo ba? Sabi ni Madam Lisa, pumuti daw ako. Diyos kong ulam namin. Uy, ang ulam namin. Tinakbo ng pusang ulam namin. Wala na. Hi mga kamado! Welcome back to my channel. So today's episode, day 2 na po kami dito sa may Hacienda Antonio, dito sa Manibaog, Porac. Kaya kakagising lang. Nila oh. Ang may-ari ng hacienda, yun oh. Ayan, preparing almusal. Ayan, nagpaparingas na naman para sa almusal namin. Ano po yung almusal natin today? Itlog, hotdog, yung mga pinapagabi. Yempo. Tempo. Ayan po yung hotdog. Yempo. Ayan, nagpaparingas. Oh. Ayan, nagpapainit ng tubig para sa kape. Kasi may mga hangover pa sila. Ha? Diyan ka datin mo ha. Yan. Ayan, inuubo pa. Hi guys! Good morning! Ayan, so magkakape na sila. Kape ka na dong. Hindi man akong kakape. Pero kung gusto mo pagtimplahan, why not? Oh, English yun. Oh. Ayan. Yung isang kasama namin tulog pa eh. Maganda yung uling na binili natin eh. Mabilis siya magbaga. Luto niya, ano niya? Ay, ganda naman yung pusporo mo. Pusporo talaga. Bagong pusporo. Tumalikod pa, nahihiya. Thanks nga. Ililingin mo kasi lahat yan, liliit ng bakso na to eh. Pag nangalahati, lagay ulam mainit at tubig. Para? Tanggalan tamis. Dong, ang pogi mo dong. Yun o. Sa buhok. Ayan. Sa full bakal daw eh. Tupad tayo. Ang aga-aga na. Dapat kagabi mo sinabi. Para. Hindi nag-CR ako. Ay, halika. Yes. Natulog ka lang, bakit pa nagbabalat yung mukha mo? Para kang hahas. Ay, kasi... Ay! Ano yung ulam? Diyos kong ulam namin. Uy, ang ulam namin. Tinakbo ng pusang ulam namin. Wala na. Ang ulam namin. Uy, party mo yon. Party mo yun, tinakbo ng pusa. Sabihan mo may liempo naman. Hindi mo binantayan. May liempo pa, tsaka hotdog. Wala. Liempo yun, party mo yun, laka ng liempo ah. Pinahin ka na, hindi liempo yun. Ano yun? Ano yun eh, pork chop. Ay, pork chop. O, party mo yun. Hindi mo binantayan ah. Ang tagal magparingas oh. Dalamgan yata. Sino? Ang uling. Oo. Basa eh. Ano yan? Ang ano dun. Buldet ka buang ka dun. Hoy! Wala na tayong pang coffee. Yung ginalis ko gabi. Wala ka ng pang ano. Coffee. Pwede naman yung white dalawa. Po yung ulam namin today's breakfast. Yan, yung hotdog kanina ihaw na. Ayan, yan po. At saka bangus na tira kagabi. Whoop. Breakfast! Dami yan.
Yan. Sa may ano, Kermos. hindi doon sa ano tayo ng tubig. Ano. Ow, bacho! Doon malalim mo. Kuya, baka malunod ka eh. Wala akong Hi. salbabida. Hi guys! So today, kasama ko ngayon si Kalops. Hello! Good morning to all. Ngayon lang. Tata naman yung cellphone. Wow, macho! Hindi ah. Wala ka namang kapit. Malalim dyan. Makatuloy meeting. Same lang. Same lang? May ganito? Baka design yan. Malapit na. Sige, yan. Kita ka ng cellphone ko. Layo pa. Lapit ka. Hoy! Oh! Sabi ko lapit na. Aray! Boy! Sabi ko lapit na, kulit. Kuya, lagpasulo ka na to. Tama na. So ayan mga Paul, uwi na po kami. Bye! Thank you so much engineer. Yan. Hello! Yan, uwi na po kami guys. Tapos na po yung aming swimming. See you next year. Ayan, nandito pa rin tayo sa resort. Pauwi na kami. Yan. Ayan po yung iba sa likod. Yun. Yan. Sige. Lapit lang naman eh. Doon lang naman yung sasakyan. Yun. Yan, maraming salamat. After 2 years. Naka-pandemic, naka-aliwaliw. Yan. Ayun, dami yung guest. Yan. Hop. Nakakamiss. Maghanap naman tayo ng ibang resort. Yung katabing barangay naman. Katabing barangay. Katabing barangay. Yan. Umuulan pa oh. Yan. Yan, lakas ng ulan. Oh. Mamaya na kami pupunta doon sa ano. Yan oh. Lakas ng ulan. Ako, naulanan kami oh. Ayun, tayo pa uwiin. Silong Ayun na nga lang muna. yung gamit din. Lakas ng ulan pero sarap pala namin sakyan. Ayan, sumilong muna kami rito sa cottage. Mahirap na pag naulanan, lalagnatin, alam niyo na. Ay, hindi. Dito na lang. Ayan. Salamat sa inyo. So yan guys, maalis na kami. Ayan, yung dalawang muse. Ala, dito na naman ako. Salamat sa inyo. Bye! Ayan, thank you engineer. Thank you. Ayan. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Paul. Thank you guys. Bye-bye. Oh, ba't ka? Bye.